So what's up mga kailong, come back here again with another video na puwada. Karon luya de kay ko karon kay tanga. Tanga kay ko bay. Kay karon magsugod no to kog edit atong sa Samal me. Tapos wala sige og pangita. Kay sugod no to kay nakapile na to siya daan, gipile na ako daan. First day, second day, o last day. So, sige kong tanaw-tanaw diri sa ako ang laptop. Sige kong pangita nga. Asam to na ko gibutang ang first day nga. Gitapad raman nung tato na ako silang tulo. First day, second day, o last day. Gitapad rin yun ako silang tulo. Isa ka pulderan. Tapos, wala lagi ni sulod. Nga, gikat naman nung tato na ako nga. Gibutang din ako dito tapos anong asam to nabutang bay? Tudda ko kay kung problema ron bay nga. Sana lang dito na ako mapil. So hindi jud to na makitaan. Diretso siguro to second day. Pero sige na lang, second day na siguro ta magsugod. Yan am jud ang life na jud mawala pero ay kabala ka naman may naay mo abot nga mas maayo pa. So imo lang siguro to na to siya nga memories bisag di na to siya na butang diri sa video. Memories na to siya sa to. Mga happy moments ato dito sa Samal. Kauban to ang mga bagong na kaila mga amigo. So malang ta magustuhan ninyo nga video ha. Dili pa ni mo out. Musugod pa lang ni. Musugod pa lang karon. So 3, 2, 1, let's go. Do you love me? Do you need me? So mga on sa data kay gutom na may gani kay nakadungog sila sa mga panawagan. So mga on sa miya pa. So bago namin na manog kaon busog na kay ni. Mga on taga sa boy foods dia. Wala. Karon kay busy pa kay ko edit nya. Busy siya edit niya nagsigig. Sa Video. Pag ka na lang. langan vlog is live we. Wala sa na yung mga video. Kabalo mo ba? Ano ba? Alas 7 ay alas 8 na. Alas 8, 18. Mahala mo dry. Hawa naman dry, hawa naman. Diyan. May onyara, balik ra ko niya. Kaya ako mabalik man ko siya, siya mabalik.
mapansin niyo, di ba, gabi na. Effort ka ko, napaka ko flashlight rada diya. So naana po di bagong event diri karon. Tamba kayo. Para ko biro diri pero tamba kayo bay. Makita tayo na ano. Kanang hilom nga lugar para makasturya tano kay ako ingon sa inyo. Radya ka sa ubos. So diri ata dapit sa may seaside. Wow, grabe seaside. Ano dira. Pasensya jud kayo kaganiya kay kanang wala jud ko naka-vlog dito kay as in busy jud kayo ko gitiwas ako tong first day na mga video. Ako ron ay isa nabilin dito sa among dorm. Tapos sila kay daga na kay sila event kay pang ano mga event nila. Basta katong ano amazing race joy ko siya nga ano bay. Papo jud kay bay migani kay natiwas nya pag edit jud ako kaganiya no. Pag edit na ako kaganiya. Kaduha na jud ko nag-ano ba nag-edit tapos pagkauman kay wala man na-export kay mo tokar na ko ng editor bay buang siguro na akong editor bag kayo bay so diri ata kay na highlights diri man highlights para choy kayo di ba kumao ganito kanang ang ipakita na lang ako sa inyo kay katong ano kita na mo katong B-roll gi-play na ako bago lang kita na mo o kato kita na man mo day. So, karong gabi kay mag ano na pud ko, shoot na pud ko, video o photo syempre. 9 PM daw. So, na oras. Yung mga late comers kay bataan. Dunggan ninyo ano, tingog sa dagat. No? Di ang tingog sa tubig. Yung mga alon na umahampas sa yung mga palong. Chucks. So, mo ganito, update lang tamon niya. Pero i-play na to tong video karon para makita nila. Mo to tong first day. So, sige, pagkita na. Let's go.